Ito yung ulam na kumot. Labas kasi nagkakapit. Million words, but how to express what I'm feeling. Ako ay nagluluto ngayon guys ng kangkong. Nagluluto ko ng kangkong. Ayan. Medyo madilim. Tapos nakapagsaing na ako. Para sa lunch namin yan. At tapos ko lang din mag ano ng mga puti. Tawag doon. Ang ingay ni Hagrid. Pero yun, dami kong ginawa. Tapos today is mag-ano ako ng ini-encode ko yung mga items ko sa computer. Ayan, sa Excel, yung mga yan. At may mga items pa akong pipicturan. So, yun lahat yung gagawin ko today. So, hindi ako aalis dahil kailangan ko tapusin yun. So, yun. Hello guys, teka, nasan ko muna. Yan. Hindi pa ako tapos, tingin yung ano, hindi pa ako tapos tapos na ako in-encode ko na siya sa computer, pero ano, ayan, ano ko na lang, may mga yung restock ko na lang yung itatapusin ko. So yun. Tapos nag-relax muna ako guys. Magkakape muna ako dahil medyo ano nangyari sa buko. Teka lang. So yun nga, nag-relax lang muna ako guys. Tapos yan, hinaan ko na yung TV. Nanonood lang ako ng TV kasi kailangan ko mag-relax, no? Ayokong patayin yung sarili ko. Nai-stress lang ako dyan. Tapos yan. Tapos ilalagay ko sana yung aking maliit na Christmas tree. Sobrang liit ng Christmas tree na ano pa yan, mga ilang taon na namin ginamit yung Christmas tree na yan. Sobrang liit. So sabi ko hindi lang ako bibili ng bagong Christmas tree kasi sayang lang. Tsaka ang sikip-sikip sa bahay, no? Saka na siguro next year na lang siguro kasi gusto ko na lang mabili yung malaking Christmas tree. Pero siguro next year na lang, diba? Pero yun. Tapos yung aking favorite na ano, yung ating naglalagyan ko na yung aking biscuit. Tapos lalagyan ko ng mayonnaise. Ayan. So, hinihintay ko lang yung ininit. Yung pakuluin yung ano, tubig. So ayan. Sihagli na sa loob. So ayan. But ano kung magkakape lang muna ako guys, medyo madilim kasi makulimlim sa labas. So ayan. Hi guys, gabi na. Ngayon pa ako natapos sa aking mga ginawa dun sa ano. Tapos ako nag-prito ng bangus. So pag nag-prito ako ng bangus, nilalagyan ko ng ano, konting harina para hindi siya masyadong matatalsik yung oil. Tatalsik pa rin naman, pero hindi nagaano. Kasi grabe talaga yung bangus pagkatalsik. Dito na si Papa. Nag-shopping si Papa. So, harating na ni Papa guys. Siya lang yung pinabili ko sa, ano, hindi ako nakaalis talaga. Hindi ako nakapamalengke. Kaya siya na lang yung pinabili ko. Ito yung mga binili niya, mga gulay. So, yun. Tapos pinagpili ko rin siya ng ano, ng tawag dito. Yung bread. Nakapwede gagkuan pa. Hindi kinain na bilin. So, yun. Tapos yung ulam namin guys. Ito yung ulam natin. Huwag ba na lang na pang, oy. Tinawin yung mga toys. Di, kuwara ko ni mga toys. Bi, nga nang abot man ni Ani, oy. Uy, nabutidog tapang ulit ulit. Huwag man na. Tapos, kaninang lunch, may natira akong gulay na niluto ko. Kaya, ayan. Kain tayo, guys. Hello, guys. Good morning. At ako nagluluto ngayon. Actually, kinap ako nagising. Mga 3 ata. Ito. Teka, ang dilim.
ang tawag dyan, tapa na inilagay ni Papa sa freezer. Kaya ang tigas. Tingnan nyo ang tigas. Para paano ko lulutuin yan ngayon. So, kasi kagabi, hindi ko alam bakit siya bumili. Ayan yung ating mini embutido. Ayan. Bakit na maluto yan. Problema ko na lang. At saka pala nagsaing ako ng yan yung aking itlog. Itlog. Tapos, ito. Tigas talaga, oh. Ay, nako. Hello, guys. Salukuyan kaming kumakain. Ulam namin is ham lang niluto ko. Tsaka, ito. Sobra ko kanina talbos ng kamote na pinakaluan ko lang ng tubig. Tapos si Hagrid nakakagising lang. Kasi maaga ko siyang pinatulog kasi pupunta kami mamaya kina mama kasi birthday ng brother ko. Yan, birthday niya. So, siguro bibigyan na siguro ako ng cake para at least may mabitbit ako doon. So, yun. Kain tayo, guys. So, ito yung aking sinasawsaw ko lang siya sa toyo. Ayan. Ayan. Kakamay tayo. Kain. Yung mga sinampay ko, guys, yan yung aming kulambo. Nilabahan ko. Tapos yun pa, may mga sinampay pa ako doon ng mga kumot. Tapos ito yung ating bedsheet. Nilabahan ko ng mga punda. Ayan. Birthday ni Kuya ngayon. Sa kanina bumili ako ng cake. Yung maliit lang naman yung junior lang yung binili ko. So nandito ko sa labas kasi nagkakape ako, guys. Kasi aalis ako today. Mamimili ako ng regalo ni Hagrid. Tsaka i-haul ko sa inyo yung regalo na yun. So yun, kasi lang nakamaw. Naka-jacket pa ako ngayon, guys, kasi umuulan.